So ayan, dahil mapunta na kami sa view of Chica. Aray! So ata namin sa bonggang view. Hindi ka init kaya ako abaga maluto. Ari ka baga. Sayan! Beautiful! Agay naman! Beautiful! I'm beautiful! Yeah! Aray! Ay, pictures ako diri na yung ato. Oo, anya na ikambak. Tignan ka nito naman. Parang tinig kamera. So, for today's video, ngayon is papunta na po kami sa sabi lang magandang lugar daw. Dun sa bagong parang tourist spot Chica na makikita po lahat ng Kalbugos tsaka Iligay. So, it's very amazing kasi nga meron naman mga bata dito. So, gusto nilang makapunta din kami doon. So, kasama ko ngayon si Boring Liza. So, yun na nga. Papunta na kami dahil. And I'm so very excited, no? Kasi gusto ko makita ng... So, ito yung probinsya namin, Day. Ang saka, Day. Pag-jacket! Diyos ko, ginoo kainit! Balik lang na mama, ganun na ikaw. Lah. Di, yung balik dyan. Mag-decorate naman sa balon. Uy, ako katunga, kasuhin mong tugod. Pagkulik kayo mo nagkakbay. Di, sa bawal po siya. So, ito yung probinsya namin, Day. So, ganyan po kanindot. Boy! So, baka muna makita ko sa yung view! Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Lakate, ano na mama? Hala, oh! Ulit na ko yun na mama. Mauna na si mama, mauna na. Bandi ay? So, umuwi na yung mga bata na kasama namin kasi nga po naabot na ilang Mama Day. So, kami lang ilang sa nagpadayon. Wala na tao, batay ka uban. Dila? Nagitin ko na. Balas lang. No, I don't want no rest. Echoing
fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number. Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. So yan na po lahat guys. So pauwi na po ako. Punta na po ako dun sa bahay ng kaibigan ko. Kasi nga dumating na yung mama niya. So yun po yung probinsya namin dito guys. So yun na nga guys. No? So ako rang nadiri karon kinanguli ako mga kauban. Biyaan ko na eh. So mo ito siya. So nindot din siya view actually. Ayan o. So dahil ka siya bangkong katambayan. So it's very amazing ang lugar. So, makarelax jud kag pinabonggang-bongga. Diba? So, it's very amazing. May mga manok, gano'n. So, grabe, kanindot sa lugar. So, kung siya, tabunok, o kalbugos. Ang lugar, yes. So, it's very amazing. So, actually, naito ko diri ang morag, mga balay something, tambayanan. Pero wala pa natima. Kay kalsada pa ilahang giatiman. Ayan. Kalsada pa gitrabaho for this time. So, ayan guys. So, babay na day. Kay mga ko sa ubos kay mag-decorate na kong tiwa sa birthday.